Iba naman. Siyempre nakakabanga. Ano? Buhay na ubangan. Comfort, buwang pinaso. Tira. Ay, hindi. Pag nawala kang isip, bahala ka. Ano yung birthday yan? Gilaan? Ganito. Hi.
Ano pa kayo dyan? Ate mo, mamot. Ate mo. Ito yung kilpok dito ka lang, buti. At kung sila na tayo mo. Ay, mga pagalan, di pa yun. Nakikila mo. Mga pinasuntan ako. Para pandisan ba kay buwa? Una aga pandisan. Ang narama. Prepare ko na. Di ba kalong ba tayo? Bagas. Maramida. Kung para pandisan. Oh, halo Nad. Bangkit si. Linaw. Parang bulang ko siya mo, ilaw.
Eri boy. Bubo. Ay, wala.
Okay? Oh. Dagat. Dagat. Mabit ka sa mo, mabit ka na. Mabit ka sa mo. Ano, may one person na baka. Okay. Magkakaroon din. Oh, now. Kita ka ba nga? Eh? Pipal, kita ka ba nga? Wala na, wala. Oo, sinabutan na. Okay, no? Ano ba daw? Ano din ba ako? Wala sa doon.
television pang balance mo. Ha? Kaya wala ko sa television. Dawang ka na. May kahit baga sa may nagsobra. Dawang ka na. Dawang ka na. Tapos dawang ka na. Wata ka. Ang pabalong-balong ko sa namin sa tulog namin ka ito. Hindi mo natin maghapon. Wala pa ito. Tulo lang sa mga tara mo na sa simagbuiwa. Yeah, thank you. Kaya nagpulos na sa balik.
70 man lang.
Okay.
points din. Mas na lang. Ako dapat ng points mo. Ano na? Ako. Dapat na. Mapag-ibig. Siyempre, kasi ka mga tarong dito, hindi na tayo. Mukha, mga doon lang kilo yun. Parang di ba kaya nagkaburo sila na kaya di ka na kilo.
Hindi ko na ito pinidato. Ito na yung siya pa. 160 ang kilo. Ika, ha? Mapaliit ko na, talaga mo na sa pangkat. Ako nitakan na pag daw. 50.
Ano mo? Banu Bulinaw. Ikato. Nagmalman, ano?
Paro. Grabe baga. Kira ka dito sa'yo. Bro, gila ka mo. Saro. Ang kabakay ni 8888. Yup. Matagdag na ano doon sir. Matagdag siya na doon sir. Ay, ito mo. Tingnan. Ay! Abit! Now. Okay.
Alay. Sabot. Ano mo gusto ko ay? Ano mo gusto ko ay? Ako naman ang partner. Wala din. Ako naman partner. Wala din. Ano di ba? Ano di ba? Kaya, hindi ko pa kaya. Kurma ka, boss? Ano ba? Sabi mo, tukot mo na. Yeah. Comfort. Abangan natin yung takwari sa Yan ang proses sa sarili. Love, stay na. Ang tulit. Okay. Okay. Oh. Paano yung ang tulit? Ano tayo?
Kaya 300.
Ayan! Oh, ayan!
no? Pabuli na, boys. May ano dyan? Kedan. Sisay. Tayo. Anniversary na. Ha? Anniversary. This anniversary. That anniversary. Ano sisay? Sabay ko na. Sige mo daw. Meron dyan o yung this anniversary na. Sisay? Kita nga sa Metro da. Ay, sino naman yan? Ay, kaya pala. Hindi ko naman sa Metro. Hindi pala. Si Maestro. Si Fernandez. Ito, sigurado. Si Maestro pa nandiyan. Sumakla ba ng Maestro? Ito. Sa puti. Tugang ni Sa puting, ano. Oo. Ayun ba? Sarap pa naman. Hindi pala. Iyo, so, pagsulan. Ano pang pala? Ano yung mga tao?